Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on geometry. Sa video na to, pag-aaralan natin yung parallel, intersecting, and coincident lines and planes. No? Unahin natin yung parallel lines. So parallel lines are lines that lie in the same plane but do not intersect. Parallel lines have no common point. In the previous video, sabi ko sa inyo, pag may arrow na ganito, no? sa dulo, ibig sabihin yan, lines yan. At ang ibig sabihin ng arrow ay it extends infinitely kung saan man yung arrow papunta. No? So since both directions, ibig sabihin the line extends infinitely in both directions. Now notice na kahit i-extend natin yung line na yan, hindi yan sila mag-meet kasi pantay yung distance between them. No? So yan yung tinatawag natin na parallel lines. Question. Bakit kailangan ilagay na in the same plane? Hindi ba pwedeng parallel lines are lines that do not intersect? Kailangan ba natin yung in the same plane? The answer is yes. Bakit? So makikita natin dito na yung dalawang lines na red, nasa isang plane siya. No? Nakapatong siya dun sa parang light blue na plane. Makikita natin yan no? pag inikot natin yung three-dimensional space. So parallel sila, ay hindi sila magmi -me meet pero notice that another line, yung black, na sa ilalim siya ng plane, no? Question, magmimit ba yung black tsaka yung any of the red lines? Hindi, no? Hindi sila parallel, pero wala sila sa parehong plane. That's the reason kung bakit kailangan natin yung phrase na in the same plane. They must be in the same plane and hindi sila dapat nagmimit. Okay, so hopefully sana malinaw kung bakit meron tayong in the same plane doon na sa definition. So if two lines intersect, they intersect at a point. Pag hindi siya parallel dahil infinitely long siya at nasa isang plane lang sila, uh definitely magi-intersect silang dalawa, no? Somewhere. So, ang tawag natin sa kanilang uh, intersection ay intersection point. Okay, so I think this is pretty self-explanatory, no? Kaya hindi na natin masyadong i-discuss ito. Yung pangatlo ay yung coincident lines. So, two lines that lie on top of one another are called coincident lines. So, makikita nyo, meron tayong dalawang lines. Magkapatong sila, no? Talagang sinadya ko yan na gawing red yung isa at blue yung isa para kita nyo na magkapatong. And obviously, nandito yung uh, blue sa ilalim nung a red line. And since uh, nag extend naman sila infinitely, basically they are the same line. No? Okay, so may mga pagkakataon na may set of lines ka na nag intersect at a point. No? For example, may time three lines, may possibility na mag-intersect sila sa isang point lang. No? May, pag isang point lang yung kanilang intersection, ang tawag natin sa kanila ay concurrent lines. Now kung ang line ay may parallel, meron din yung plane, no? Uh, parallel planes are planes that do not intersect. So ang isang example dito ay yung top ng table tsaka yung floor, no? Assuming na flat na flat sila and uh, walang katapusan yung kanilang lapad, no? Hindi sila mag-intersect kasi parallel sila. So pag nag-intersect naman yung dalawang planes, no? Obviously, ah uh, line yung kanilang intersection. Of course, yung plane ay infinitely uh, large siya, no? Pero kailangan natin siyang i-represent sa rectangle para makita naman natin yung uh, kung ano yung nangyayari, no? Pero in reality, the plane extends infinitely in all directions. So, malapad na malapad siya. Hindi siya yung rectangle. Well, kung may coincident lines na magkapatong, meron din coincident planes. No? So, dito, parang dalawang sheets ng band paper. No? ah uh, na magkapatong. So, ganun din yung plane. Ang pagkakaiba lang nila ay yung plane It extends in all directions. Now, pag tatlong planes naman yung pinag-uusapan natin, pwede sila magkaroon ng common intersections. In fact, three planes or more. Pwedeng uh, isang point lang. No? Katulad nitong point na to dito, meron din yung line. Tulad yung intersection nito, line. Or possibly rin na plane. Ibig sabihin, coincident plane sila, magkakapatong sila lahat no matter how many planes you have. So, yun yung mga possibilities pag uh, intersecting planes. No? Of course, may possibilities din na walang common intersection. So, pwedeng ang isang plane at yung isang plane mag-intersect sila tapos yung isang plane parallel siya dun sa another plane. So, that's another case. Pero dito yung pinag-uusapan natin dito, yung common intersection. Ibig sabihin yung intersection ng lahat ng planes. So, ang possibilities ay point, yung line, at saka yung plane itself pag magkakapatong. Alright, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa ating mixing tutorial. Sa susunod ay pag-aaralan naman natin yung angles. No? See you!